So ito na nga mga idols ang ating pormadong sports naked bike from KTM Motors ay merong big time cash sale promo. At ang latest model na KTM Duke 200 ay merong malaking cash discount. From 178,000, mabibili na lang po ninyo ngayon ito ng 110,000 pesos via cash payment or credit card. Siyempre may additional pang almost 3% para sa ating card payment. Mga idols, itong napaka-pormang sports naked bike na to ay talagang magugustuhan mo dahil quality talaga at premium ang pagkakagawa nito. KTM is a European brand at alam naman natin ang mga bikes nito ay talagang medyo pricey, no? Pero ngayon, abot kaya mo na at budget meal na ang presyo nito ngayon. 110,000, aba, grab nyo na yung opportunity, siguradong ma-inlove ka rito dahil napaka-porma nito. And pagdating sa power at performance ng engine, talagang sulit na sulit din yan mga idols. Ang sa pang the best dito, napaka eye-catchy nito, takaw pansin dahil na rin sa kanyang color combination at yung kanyang pormahan. Mga idols, ito po ay mabibili na ngayon ng 110,000 pesos na lang. 68,000 yung ating magiging discount. Kung kayo po ay merong cash na ngayon, aba, tala na at mag-PM na kayo sa ating FB page, Boyet Salabarria. Again, tutulungan ko kayo makakuha nito. Dalawang kulay yan, white and orange color. Kaya mga idols, kung kayo po ay meron namang kaibigan dyan na merong malalim na bulsa, aba, mangutang na tayo, no? So yan po yung ating advice sa inyo. And itong ating feature for today ay pumunta tayo sa KTM Dagupan, Pangasinan. And syempre, para sa mga sponsor natin, premium gears para sa ating jersey, customize yan. Pwede na kayong umorder sa akin mga idols. At sa ating isa pang sponsor, MSK, Power Tires, and Sapphire Tire, Filipino-made na mga tires yan. Quality talagang magugustuhan nyo mga idols. Siyempre, huwag nyo kalimutang i-subscribe ang ating channel, like and follow nyo ako sa ating FB page, at i-message nyo lang ako dyan kung may mga inquiry kayo. Itong ating KTM Duke 200, pagdating sa power mga idols, napakatindi. Ang kanyang displacement, 199.5cc ang total. Single cylinder, yan po ay 4 valves, kaya malakas. Liquid cooling na rin, electronic fuel injection by Bosch, double overhead camshaft at 6-speed transmission. Ang kagandahan dyan mga idols, meron na itong equipped na assist and sleeper clutch. Kaya talagang solid ang performance natin dito. Ang bore by stock nito, 72 by 49 mm ang sukat at kayang pumalo ng maximum horsepower na 26 HP at 10,000 RPM. Ganong kalakas yan mga idols, kaya talagang sulit ka rito. At maximum torque, 19.5 Newton meters at 8,000 RPM. At pagdating naman sa chassis, naka-steel trellis frame to, kaya talagang formado ang datingan natin dito. At ang front suspension, WP Apex ang brand, quality yan, at yan po inverted forks. Sa likod naman, same brand din yan with monoshock via swing arm, preload adjustable pa. WP Apex is a European brand mga idols, kaya talagang quality at siguradong magandang handling at bounce natin dito. Kaya mga idols, itong ating bike na to ay marami nagkakagusto. Hindi lang formado, yung mga parts na nilagay nila dito, lahat po yan ay talagang high performance at quality. Single disc brake din yung ating front brake at yan po ay naka 2-pot caliper na Vibre brand. Ang Vibre po ay subsidiary ng Brembo, kaya solid din yung ating pinaka-stopping power dito. Equip tayo ng anti-lock braking system by Bosch at syempre, napaka-confident natin pag tayo po ay nagbe-brake. Even emergency pa yan. Plus, pinat nila yan sa ating likuran na single disc brake din, 1-pot caliper, Vibre din ito at equipped din ng ABS by Bosch. So, meron tayong dual channel anti-lock braking system. Ganon kaganda at kasolid itong ating bike na to. Well, nakita naman yung ating gulong, tubeless type ito. MRF tires yung ginamit. Ang sukat sa harapan, 110/70 by 17 inch. Aba mga idols, malapad Well, para naman sa ating likuran, mas malapad pa yan, 150/60 by 17 inch. Parehong MRF tire ang ginamit nila rito para sa Duke 200. With orange aluminum cast wheel na 10-spoke yung design, quality talaga at maporma, Sa ating namang wheelbase, ang sukat nito, 1,357 mm. Kaya itong ating Duke 200 na to, may kalakihan din. Ang seat height naman natin, 822 mm, mga idol. Ako, 5'6", sinubukan ko to, konting tingkayad lang, pero kayang-kaya namang i-rides to mga idols. Komportable pa rin tayo. Sa kanyang ground clearance, 147 mm. Aba, okay, mataas-taas na rin yan. At itong ating bagong Duke 200 na to,
may total weight na 140 kilograms. Aba mga idol, hindi lang siya formado, lightweight pa, no? Siyempre pa, itong ating tangke, ang ganda rin ng design niya, no? Talagang naked yung pagkakagawa at muskulado, no? Ang total gas volume naman yan ay 13.4 liters. At ang kagandahan dyan, yung mileage ito talagang matipid din. 33 km per liter po. Ang fuel consumption, average lamang yan para dito sa ating Duke 200 mga idols. At ang ating handlebar, nakita naman nyo, upright yung position natin dito. Relax tayo, hindi ganun nakakapagod. Even long rides man yung puntahan natin. Ano? Siyempre pa yung mga switches and button natin, napakasimple din, madali lang nating magamit yan. Meron tayong kill switch off para sa ating engine sa right side at sa left side naman nandyan yung mga high-end low beam natin, signal indicators at yung ating busina. Yung ating susi mga idols, okay din yung kanyang design, quality talaga, mayroon pang KTM logo yan. At yung ating instrument panel, fully digital yan at kita naman po ninyo, talagang meron pa siyang orange background. Siyempre pa, itong ating Duke 200 mga idols, pagdating sa kanyang headlight, meron tong LED na daytime running light. Napaka-forma, At ang kanyang headlight naman ay naka-halogen bulb type. Yan po yung mga idols, yung ating ilaw dyan. Sa atin namang taillight, yung brake light ito ay naka-LED rin. At ang mga signal light natin dito, lahat po yan ay LED from the front and the rear natin. So mga idols, kung kayo po ay meron ng cash pangbayad para dito sa ating street bike na to, pwede na kayo mag-PM sa ating FB page, Boy Salavarria. Tutulungan ko kayo, i-assist ko kayo para makakuha na kayo, makapagpa-reserve na kayo. Ang SRP po nito ay 178,000 at ngayon meron tayong month of May na promo, 110,000 pesos na lang. Napakalaki ng ating discount, 68,000 mga idol. At pwede na kayong mag-reserve fee via 10,000 pesos para po may order na ang unit ninyo sa main warehouse nila. So yan mga idols, pwede nyo ako i-PM sa ating FB page at tutulungan ko kayong makakuha niyan. Via cash payment or credit card payment po yan. So dalawang kulay, yung ating pagpipilian, itong orange at ang white color naman. So kayo na po ang bahalang mag-final decision sa color na gusto niyo. Again, salamat po sa KTM Dagupan, Pangasinan para sa ating video. And siyempre kung gusto niyo pong magkaroon pa ng mas maraming details, message lang kayo sa akin mga idol. And kung gusto po ng magandang quality na riding jersey, Premium Gears mga idol, yan po yung ating sponsor. Quality po talaga at panalo yung kanilang mga design dyan. Mga idol, subscribe kayo sa ating channel at like and follow nyo ang ating FB page, Boy Salavarria. Dyan po natin kayo mabibigyan ng mas marami pang detalye. Ride safe po sa inyong lahat at ciao!